Napakalaking leksyon po sa atin yan. Kagaya po nung sinabi kanina, anyang nilabas ang 2016 election. Pang-13 ko kaya pirayit dako po. Sayang, number 30 na po ako noon. Natulog lang ako noong 11:30. Paggising ko noong 2:30, number 30 na po ako noon. Napaglingkuran ko na po sana kayo, kaya humihingi po ako ng tulong. Nikote ko po ako rito. Pero mali yung nakalagay. Nakalagay po dito, maayong buntag sa inyong tanan. Mayap aabakpe kekayungan. Sana po ngayon 2019, kagaya po noong 2016, matulungan nyo rin po ako. Matulungan nyo rin po ako. Maraming salamat sa mga bumoto sa akin. Pero wag magkakamali po yung iba. Kanina, nung bumaba ako dito, nakalimutan kong batiin si Mayor Inday Sara. Palakpakan natin.